Hello guys, welcome nga pala sa ating YouTube channel. Papakita ko lang yung aking aviary. Ito pala yung mga breeders ko na cockatiel. Ito yung white face pearl fallow at saka yung white face gray na fallow din. Ito same din, white face gray fallow tsaka white face pearl na fallow din. Cock yung follow, yung pearl dito tsaka hindi dito sa kabila. So, ito naman yung mga paanak ko, latest kong paanak, mga tawagin nila chick spot na puro follow din to. Yung parents nito nandun sa taas, pinapahinga ko muna. So ito naman yung isa ko pang breeder. Hindi ko nga inistorbo na namimisa kasi yung itlog. Tapos bali ano to, white face gray fallow tsaka white face pearl split fallow na hen. Tapos ito back to back na white face gray na split fallow. Tapos ito naman mga magkakapatid to kaso mga bata pa, puro white face na pearl fallows. Basically puro follows yung alaga kong cockatiel dito. Yung mga normal ko nandoon sa kabilang aviary. Next video papakita ko naman doon yan, kaso ongoing construction pa Ito naman yung regalo sa aking budgie ni Sir Onak, bigay niya sa akin yan. Tapos nandito naman yung ito naman yung mga albs ko. Ordinary na albs 1 lang to. May mga eggs kasi sila. Ayan. Ito wala pa tong egg kasi kakawalay pa lang ang inakay nito. Yan, fertile po lahat yan. Ito may inakay ito, dalawa. Yun. Sayang 5 yung itlog nito, dalawa lang yung fertile lahat kaso na dead on shell yung 3. First time kasi nila mag-anak. Ito fertile din lahat yan, 5/5. Ito perfect clutch to, 4/4 perfect clutch. Ito naman yan. Hindi ko pa nasilip to kung ilan yung fertile.
back to back Lutino opaline. Tapos ito, yan, medyo madilim lang guys. Tatlong fertile, kaso dalawa pa lang yung hatch. Yung pangatlo may crack pa. So baka mapisa siya today. So guys, ito na yung aviary ko. Tapos ito naman yung flights ko. 2x3x5. Yan. Basically mga paanak ko na follows yung laman nito. Mga matured na to, kaso hinahanap ko pa kung sino yung nagpapares sa kanila. Medyo mahirap lang hulihin. Ayan guys, kasi sa tuwing papasok ko yung kamay ko, nagliliparan sila. Kaya medyo mahirap hanapin kung sino na yung nagpares sa kanila. Pero at least may 3 pairs dito. Tapos may dalawang budgie dyan nakahalo. So guys, thank you. Ito na yung ating introduction sa aking aviary. Next video, tuturuan naman natin paano mag hand feed, ano yung mga kailangan sa pag hand feed, tsaka ano yung pinapakain ko, tsaka vitamins ko sa mga alaga kong ibon. Okay guys, thank you for watching. Bye bye.